sobrang daming usong damit o outfit ngayon. Gaya ng mga kababaihan, ang totoong matinong lalaki ay madalas maingat sa pagpili ng mga outfit o kaya ng mga damit na napabagay sa kanya. Katunayan nga, natuturn off yung mga girls sa atin mga ka-troops kapag hindi natin alam kung ano talaga yung tamang pananamit. Ang totoong matinong lalaki ay marunong pumorma at hindi Ang totoong matinong lalaki mga ka-troops ay marunong pumorma at hindi pinapababayaan yung looks niya. Gusto niya palagi siyang presentable sa lahat ng mga taong makakasalamuhan niya. Pero nakakalungkot ng isipin mga ka-troops is karamihan pa rin sa ating mga lalaki ang panay sunod sa uso lang kahit na hindi naman ito nababagay sa atin. Minsan binibili talaga natin yung mga damit na sobrang mahal at branded. Nasa isip kasi natin na kapag branded ay automatic na maganda at bagay na tignan sa atin. Well, dyan kayo nagkakamali mga ka-troops. So for this week's video, I'm going to give you 5 stylish tips mga ka-troops para pogi at presentable tayo tignan sa harap ng girls. But before we proceed in this video, let me introduce myself first. I am Jude Rico, but you can call me JR. By the way, this is going to be our first ever episode na kung saan pag-uusapan natin mga ka-troops yung pormahan nating mga lalaki o kayang tinatawag nating men's style and fashion. Pagkatapos ng video ito, sinisigurado ko sa inyo mga ka-troops na lalaki ng chance na magugustuhan na kayo ng babaeng gusto ninyo. Simulan na natin. Number 1, tailored black jeans. Alam ko, gustong-gusto mo yung light brown o kaya yung dirty white na kulay ng jeans mo. Actually, yun nga yung mga paborito mong kulay eh. Pero oras na para palitan mo yan ng black jeans. Kasi according sa lahat ng mga men's style experts, lahat sila, sabi nila, mas presentable at pogi daw tignan ang isang lalaking nagsusuot ng black jeans. Kasi ang kulay itim na jeans mga ka-troops is babagay talaga siya sa kahit na anong damit na gusto mong suotin. Mapa-plain, checkered, floral o stripes man yan, babagay at babagay pa rin siya mga ka-troops. Tapos, according din sa mga experts, mas magiging matangkad at fit ka tignan kapag suot mo ay black jeans. Pero, kailangan yung black jeans nyo hindi siya straight cut o malaki ha. Mga troops, lumang style na yung mga straight cut na mga jeans. Yung mga malalaking mga pantalon. Kapanahunan pa yun ng mga lolo ninyo eh. Matagal nang nawala yung style na yan. I highly recommend na kapag bibili man kayo ng jeans, pumili kayo na may konting allowance mga ka-troops. Pagkatapos nan, ay ipa-adjust nyo siya sa suki nyong mananahe. Yan ang ibig sabihin ng tailored jeans mga ka-troops. Kumbaga, ipapakustomize mo siya para ma-achieve mo talaga yung tamang sukat ng legs mo. Pero wag naman yung super skinny ha. Yung sobrang sikip mo, na kapag suot mo siya is parang dumidikit na siya sa balat mo. Magmumukha pa kayong bakla niyan. Tandaan, ang target natin is natural fit lang. Yung tamang-tama lang. Hindi yung super sikip, hindi rin yung super loose na rin. At ang pangalawang stylish tip para presentable at pogi tayo tignan sa harap ng mga girls is magsuot ka ng white sneakers o kaya white shoes. Alam nyo, merong nagsasabi sa akin na palaos na raw yung trend and dominance ng mga puting sapatos when it comes to men's fashion. Pero para sa akin, wala naman talaga yan sa uso. Gaya nga sinabi ko kanina mga ka-troops, wag nyo sasabayan yung uso kapag sa tingin nyo hindi naman talaga bagay tingnan sa inyo. Ang puting sapatos ay parang black jeans na rin siya. Babagay at babagay siya sa kahit na anong damit o kahit na anong pantalon ang susuotin mo. Hindi mawawala ang impact ng white sneakers o puting sapatos sa magandang pamorma nating mga lalaki. Kung tutuusin, sobrang daming style experts pa rin ang tumatangkilik sa white sneakers o kaya yung puting sapatos. White sneakers is gonna make you look slick and clean mga ka-troops, and it will surely boost the attractiveness of your outfits. Char, English eh no? Saan ko nakuha yun? Saan ko napulot yun? And the third stylish tip na ibibigay ko sa inyo mga ka-troops ay sigurado talaga ako magugustuhan din talaga to ng mga girls. At ito ay yung pagsuot ng leather strap na analog watch. Gaya na to. Wala na yata mas attractive pa sa isang lalaki palaging may suot na relo mga ka-troops. Lalong-lalo na kung ang relo mo ay leather ang strap nito at analog type pa siya. Alam ko mahilig ka sa digital na relo. Kagaya na lang ng isang brand na relo na sobrang uso naman nakarang taon. Alam niyo na kung ano yun, yung may letang G. Ayoko lang i-mention yung brand kasi baka ma-report tong vlog ko. Yari tayo. Basta mga ka-troops, kung gusto nyo yung attractive at presentable kayo tignan, piliin nyo yung mga ganitong klaseng relo. Yung leather yung strap niya, tapos analog type siya. Hindi ito sponsored video mga ka-troops, pero gusto ko lang siyang i-share sa inyo. Kasi baka gusto nyo rin siyang bilhin. Napakaganda ng relong ito mga ka-troops. Ang brand nito is Valentino. Hindi to sponsor video ah. Tingnan nyo nga naman yung style niya, napakaganda. Tapos napakamura lang na ito mga katrips. Hindi ko lang sasabihin yung price. Kayo na lang bahala maghanap na ito. Basta Valentino yung pangalan niya. Gustong gusto ko talaga siya mga katrips kasi for the past 2 years, ito na yung brand ng relo na suot-suot ko. Kung napapansin niyo yung mga post ko sa Instagram, kulay brown pa yun kasi yun yung pinakaunang relo na nabili ko from Valentino. Ito, itim na yung pinili ko kasi mas maganda siya tignan kaysa sa brown. Pero maganda pa rin yung brown na strap. Depende sa inyo kung anong gusto ninyo. Aside from Valentino, mga katrips, napakaraming brand na ng relo ngayon na sobrang mura at affordable lang. So ngayon, tatanungin ko kayo, ba't kayo magsisettle sa napakamahal at branded na relo? Kung pwede naman kayo bumili ng affordable at naisisave nyo pa yung pera ninyo. At ang ikaapat na stylish tip na siguradong magugustuhan talaga din ng mga babae is magsuot kayo ng plain colored t-shirts. Kung nais mo talagang maging presentable at malinis yung outfit na suot mo, you need to choose a shirt na simple, basic, and plain lang. Yung mga t-shirts mo na sobrang daming print, pamigay mo na sa pinsan mong high school yan. Yung mga t-shirts kasi ng mga katrips na sobrang daming print is it will make you look immature. Para kayong bata tignan. Lalo na kung may mukha ni SpongeBob dito sa harap ng shirt mo. Nako, magbubukha ka talagang bata niyan. Hindi ka talaga magugustuhan ng babae niyan kasi isipin niya, isip bata ka pa. And last but certainly not least, the fifth stylish tip na sigurado akong magugustuhan din talaga ng mga girls is rolled up shorts. Ito yung pinaka-komportable sa lahat ng susuotin natin mga katrips. And mostly, nagsusuot ako ng ganito kapag sobrang init sa labas. Pero bakit kailangang rolled up o tupiin yung shorts pataas? Ang pinakamagandang rason dito mga katrips is kapag hindi mo siya tinupi at hinayaan mong matakpan niya yung tuhod mo, is magiging maliit o pandakatignan. Saka isa pa mga katrips, hindi na siya magko-complement sa shirt na susutin mo. Kasi parang mas malaki at malapan na tignan yung lower part ng body mo. Tapos magmumukha ka rin talagang jologs. So that I guess is going to wrap things up mga katrips. I hope you learned something from this video. And if you did, please don't forget to drop us a like down below. And please, be a part of our YouTube family by clicking on that subscribe button. Thank you guys once again from the bottom of my heart for watching this whole new episode of our 101 video, which is all about men's fashion and style. And I hope to see you guys on my next vlog. I'm out.